So hello, what's up mga ka-J-Vlog? Ayan, welcome ulit sa panibagong video. And for today's video, mag-unbox tayo ng isang mid-range smartphone ni Xiaomi, which is a Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Okay kaya to? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So sa video na to, ayan, meron tayong nakitang Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G sa Green Hills at doon natin yung in-unbox of course sa shop nila Ate Mayet. And yun nga, mamaya nga sa video papakita natin kung ano ba yung mga contents pag bibili kayo ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. And syempre, trinay natin to doon sa shop at syempre na-try natin sa shop at mamaya share ko yung thoughts ko about dyan sa smartphone na yan. So si Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G ay 2 variants ang nilabas sa Philippines. So meron tayong 8GB 256 na nagkakalaga ng 16,999. Tapos or almost 17,000 pesos. Tapos meron tayong 12GB 512 na nagkakalaga ng 18,999 or almost 19,000 pesos. So mid-range smartphone ito si Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G at kung interesado kayo dito sa smartphone na to, yung link nung kanyang Shopee or sa yung product link niya sa Shopee ay nasa description box. So, matik mga J-Vlog sa Shopee, mas affordable ang Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G na i-check natin ngayon. Check natin sa official store ni Shopee kung magkano na lang ang Xiaomi Redmi Note 13 Pro. Kasi lumabas to ng early 2024. So, baka ano na siya, mas mura na siya ngayon. Bare months na, diba? So meron tayo dito Xiaomi Redmi Note 13 Pro. Oh, mas mura na nga siya sa official store ni Shopee. Yung 8GB 256 na before is 16,999 is ano na lang 12,999 pesos. Ayan, ewan ko ma-focus. Ayan. So mas mura na siya. At yung 12,512 is 14,999. So, malaki rin naman yung bumaba niya compare sa kanyang SRP. And dito nga sa ating unboxing, mamaya share ko rin yung mga first impressions ko dito sa Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. So, tara mga J-Vlog, samahan nyo kayo unbox itong si Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. So ito yung box ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. So dito natin nakakuha tayo dito kay Alma kasi nitong smartphone na to. So i-unbox natin kasi meron sila dito ang with box nga na offer na Xiaomi Redmi Note 13 Pro. So yun, kung bibili kayo ng mga Androids, syempre dito tayo sa CMB Gadgets Store XIAOMI 07. So ito yung box niya, Redmi Note 13 Pro 5G. So unbox lang natin para makita nyo rin yung inclusion nitong Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. So ito yung Ocean Teal, 8GB 256GB. Ayan siya. And tanggalin natin. Tingnan natin kung ano yung mga nasa box. So Redmi by Xiaomi. Ito yung documentations. So ito yung smartphone itself. Sa ito yung kanyang mga specs na sa plastic. Meron tayong ultra clear 200 megapixel camera with optical image stabilization, 120Hz. So ang ganda nito, yung resolution nito is beyond Full HD 1080p. Dahil 1.5K resolution siya. AMOLED pa, immersive viewing experience with ultra thin bezel, Snapdragon 7S Gen 2 chipset, 67W fast charging, and a fingerprint in-display fingerprint scanner. So, check natin. Meron tayo ditong 67W fast charging brick mga J-Vlog. So, fast charger din itong Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Ayan. So, meron tayo ditong USB Type-C cable or data cable. And, check natin yung mga manuals niya or yung inclusions na sa manual. Ayan, check natin to. Redmi by Xiaomi. So, nandito si baby SIM eject tool. And meron siyang case. Maganda yung case, in fairness, hindi na yung mga transparent na yung mga old school. Parang yung sa Poco rin. Ganito rin yung sa Poco hindi siya transparent. Ayan. Meron siyang free jelly case. Meron tayong manuals. And of course, meron tayong SIM eject tool nga. So, check na natin itong Ocean Teal ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Ayan siya. Check natin. Tanggalin natin siya sa plastic.
Yan. So, check natin in 3, 2, 1. Uy, wow. So, maganda rin pala tong ocean teal ng Redmi Note 13 Pro 5G. So, yun. Parang dagat mo. Pero yun yung kanyang camera na ano niya yung design dati ng Xiaomi Redmi Note 12 series. Ayan. So, nandito na yun sa 13 Pro, Note 13 Pro. Triple rear camera setup tayo with flash, matte finish. Overall matte siya. Okay naman. Ang maganda dito is 200 megapixel na yung kanyang camera. Ayan. 200 megapixel camera. So, sa right side, nandito yung power button and yung volume rocker niya. Sa taas naman is nandito yung kanyang IR blaster microphone, secondary speaker grills and audio port. Sa left side wala tayong makikita. Sa baba, nandito yung kanyang SIM tray, microphone, Type-C and isang speaker grills. So open na natin si Xiaomi Redmi Note 13 Pro. Ayan, powered by Android. Habang nag-open, lagay natin si Maring Jelly Case. Ayan. So ito si Maring Jelly Case. Okay naman. So parang yun din sa Poco rin. Ganito rin yung sa Poco eh. Matte jelly case na yung inclusion. Okay na, check natin to. Unang-una is of course yung refresh rate niya. So display. Sabi mo kay Kuya, Kuya, jabar wala sa atin. 120 Hz. Wala akong alam dyan And story, ito yung about phone para makita nyo. Android 13 pa siya. 8GB of RAM, 7S Gen 2. Ayan. Available storage na lang is 227GB. Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G ay meron triple rear camera system na meron 200 megapixel main camera at yung front camera niya is meron 16 megapixels. Yung rear ay support ng 4K video recording. Sa screen naman, si Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G meron 6.67 inches W Full HD Plus, 1220 by 2712 pixels na merong 446 pixels per inch. Naka-AMOLED display na rin itong smartphone na to with Corning Gorilla Glass Victus protection. Support niyang 120Hz screen refresh rate at naka-punch hole display siya. So, OS naman out of the box, naka Android 13 siya with MIUI 14. Pero for sure, pwede ito ma-update sa Android 14 kasi lumabas to nung early 2024. Sa chipset, meron siyang Qualcomm SNAPDRAGON 7S Gen 2 chipset with 4nm. Meron tayong octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.4 GHz and sa GPU naka-Adreno 710 siya. Meron siya dalawang biometrics which is face unlock at fingerprint scanner. Dual stereo speakers din siya. Support with Dolby Atmos. At pagdating sa battery, meron tayong 5,100 mAh na removable battery with 67W fast charging. So yun mga J-Vlog, nakita nyo na yung unboxing ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Next is gusto ko i-share sa inyo yung first impressions ko or overall first impressions ko dito sa smartphone na to. Number one, display. So syempre, display na to is medyo upgraded siya. Buti na lang, sa mga ganitong mid-range segment ngayon is beyond Full HD Plus 1080p nang ino-offer. So na siya. So W Full HD Plus na siya. 1220 or 1220p resolution na siya. Mas mataas niya sa 1080p. So ibig sabihin niyan, mas maganda ang mapoprovide na niyan, quality, kumbaga mas sharp, mas detailed pa yung ating display. And syempre, ang maganda rin sa Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G is AMOLED display siya. AMOLED display na support pa ang 120Hz at malakas din yung kanyang screen protection, which is the Corning Gorilla Glass Victus protection. So, yon. Overall display na itong smartphone na to, syempre na-try na rin natin ito sa shop, is sobrang ganda na mga J-Vlog. So, very premium experience naman sa display ang provide ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Number 2 sa chipset. So, the chipset is a mid-range chipset ngayon ni Qualcomm, which is a Qualcomm 7S Gen 2 chipset. So, yung chipset na yan is na-try ko na yan ng isang beses sa isang brand ng smartphone. Okay naman yung mapoprovide na gaming experience ng Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 chipset.
Pwede siya for gaming. Very snappy naman yung chipset, ay hindi siya laggy or hindi siya mabagal na chipset. Of course, 5G, consider mo na yan, na karamihan ng 5G ngayon is pwedeng pang gaming. Matik yan pag ML ang focus nyo. Kayang-kaya yan. Even the Genshin Impact, kayang-kaya naman dito sa Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. So, chipset-wise, okay naman dahil Qualcomm Snapdragon. And I think karamihan din ng mga consumers ang tinitignan or ang hinahanap talaga sa isang chipset is Snapdragon. Kaya ayan, may ino-offer ngayon si Xiaomi na Snapdragon, hindi MediaTek or Unisoc. Next is the camera. So camera-wise, ito rin yung fino-focus I think ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. Dahil biruin nyo, sa ganitong presyo, 200 megapixel na ang main camera niya. Solid, diba? Tapos, ang maganda dito, kumpleto yung kanyang lente, hindi nila inaalis yung ultra-wide. So may ultra-wide camera which is sobrang nakakatuwa naman na nilalagay ulit ang ultra-wide camera, di ba? So may ultra-wide camera ang Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G, which is a good addition kasi karamihan din is ginagamit yung ultra-wide camera. Very useful ang ultra-wide camera. For me, pag gumagawa ng contents, ang karamihan na ginagamit kong usually ginagamit kong lente pag back camera is ultra wide, lalo na pag hindi kasya talaga sa frame yung subject, kumbaga. Next is the storage. Next is the RAM at ROM. RAM at ROM, sobrang sulit, lalo na yung pinakamataas sa RAM, 12 gigabytes solid, and the storage is 512. For mid-range smartphone, I think yan na talaga yung mga best option. Wala na dapat 128 yan, to be honest. And 8 gigabytes of RAM is minimum na talaga sa mid-range segment. 12 gigabytes, buti nga nakikita na natin sa ganitong segment na 20,000 pesos below or 15,000 pesos below. Usually ang 12 gigabytes before nasa 20,000 pesos plus, pero ngayon is all goods. Maganda addition na ngayon 2024, yan na talagang requirement when it comes sa mid-range kasi grabe, lulupit na ng mga specs ng mga entry-level smartphones today. Next is the battery. Battery-wise, 5,100 mAh mataas. And fast charging rate is mataas din, 67 watts. So, sobrang sulit. Battery capacity, makunat, tapos mabilis pa siyang ma-full charge. And ang pinakalas mga J-Vlog sa design. Design-wise, parang na-adapt niya yung design ng, ng 12 series ng Xiaomi. Yung mid-range before ni Xiaomi na 12 series. Which is all goods. Maganda yung design naman netong smartphone na to. Even the back cover and the color variation. Maganda naman mga J-Vlog. Siya, very relaxing naman sa mata pag tinignan nyo itong smartphone na to, na pag tinignan, ang ganda naman ito. Parang ma-attract din naman kayo sa design ng Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G. So yun lang mga J-Vlog ang ating first impressions dito sa smartphone na to. Hopefully, abangan nyo, i-review ko to. I-review ko itong Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G at kung interesado ka kayo dito sa smartphone na to, available siya sa Shopee below SRP. Ang mabibili nyo siya sa Shopee, pero syempre pag sa mall, expect nyo na ganun yung price niya, yung SRP talaga. Pero karamihan din is yun nga, mas mura talaga sa online, Lazada or Shopee, and even TikTok. So yun, kung interesado kayo dito sa Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G, ilalagay ko po yung link nito sa description box. I-check nyo na mga J.